Yan guys, andito po ngayon tayo sa San Roque dos, kung saan umatin po tayo ng birthday party. Dahil nandito na po kami ngayong hapon. Atin po nalibutingin ang mga lettuce farm. Ate, Lovely Eugenio. Siya po ang nagmamay-ari ng lettuce farm na ito. Kaya dapat natin alam mo kung paano alagaan ang lettuce ito. Guys! Magkano isang baso niyan, sis? 60 pesos? No! Anong no? Ay, may water siya sa amin. Yan guys, you see this? Pakita mo. Yan pala yung pinaka-ano niya. Kaya siya dinidiliga. May water na pala siya sa loob. Yan guys. Yan guys. So, I don't know kung per kilo ba siya or what. per cup. Ay, not per kilo. Per cup daw pa. Yan, per cup. Ang fresh natin, Carla. Oh. Guys, Ayan. kung hanap niyo po ay sariwang lettuce, murang-mura, isang cup. Ano ba? 60 isang cup. 60 daw pang isang cup. Ayan. Fresh na fresh. Ayan, kaya PM lang po kayo guys sa mga gusto pong umorder na... Kindly. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ulay mo yun. Ginagawa mo. Mayaman. Guys, because I'm not PM nyo lang po si Carla Balagtas for enquiries. much ibang size po ng lettuce because Ito, possible pa lang siya. possible pa lang yung bayan, guys. Ang cute guys. Ano lang siya guys? Ano lang siya, talim lang siya sa backyard. Kaya ang dami niya. Meron pa doon sa kabilang side. Hindi nyo ba alam, guys? Ang lettuce na ito ay ano? masarap sa salad. Perfect siya, crunchy. Perfect pa. Fresh na fresh. Salad pa, no? Ito guys, medyo malaki na siya guys. Ayan, look. Yan. You look the lettuce. Kasing fresh siya na Ate Carla. Kung hindi po kayo familiar sa lettuce, kindly PM yung Carla and Crown. yes, On Facebook. sa mga may katanungan, guys. Yeah. Ayan. Sana. Kindly add me on the Facebook account. Ayan, Carla Balagtas. Ayan guys, Yan guys. that's it for today. Dahil hapon na guys. Dahil hapon na, guys. Pauwi na kami. Ng panahon, kailangan na namin umuwi at magpaalam. Maraming salamat po sa Lettuce Farm ni Ating Lovely Eugenio. Yan. Located at San Roque Roque dos, San Jose. Pumunta naman po kayo at bumili ng 1 cup or more cup of lettuce. Guys. Ayan guys, bye-bye. Bye-bye guys. See you Stay in next vlog. next vlog. And